4pm na! 4pm na! Halina't tumutok na dito, mga aktibidad ating saksihan sa bawat lokal at distrito. Buklod, Kadiwa, at pagsamban ng kabataan. ligayang hatid ang pagkasiglahan, pagkalusugan at kabanalan. tignan ang orasan habang tayo'y nasa ating tahanan. I-share mo na rin ang panoorin ng iyong kakilala at kaibigan. At kung nasan ka man, palagi mong tatandaan, bago matapos ang ating maghapon, ay panoorin tuwing alas 4 ng hapon. 4pm na, CFO News na. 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 Tumutok sa telebisyon, YouTube at Facebook, pwede rin doon. Mapapanood ang gawain ng kapisanan ngayon sa bawat lugar at bawat nasyon. Updated tayo palagi sa tagumpay ng iglesia ngayon, at makakatulong din to sa atin sa pag-aakay at sa pagmimisyon. Tignan ang orasan habang tayo nasa ating tahanan. I-share mo na rin ang panoorin ng iyong kakilala at kaibigan. At kung nasan ka man, palagi mong tatandaan, bago matapos ang ating maghapon, Ay panoorin tuwing alas 4 ng hapon. 4pm na, CFO News na. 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 CFO News na. Oo, na-share ko na. 4pm na, CFO News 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 na. Good afternoon to all of our viewers worldwide. I'm Sister Ella Ronquillo and this is CFO News. Affection, hope, and gratitude are felt in the Brethren's commitment to always unite with the aims of the church administration. In the district of Manitoba, Kariwa members adapted easily to the new normal restrictions and still managed to conduct a meet and greet activity. Kariwa officers show how they prioritize their God-given duties inside the church through a workshop. Employees in the district of Antique traveled many kilometers just to give back to the community. More helpful activities when CFO News returns. Iba't iba man tayo ng pinagmulan, Iba't iba man tayo ng hilig, iba't iba man ang pangarap, lahat tayo mga kabataang may diwang wagas. We're back, and for CFO News Abroad, one of the benefits of modern technology is that the world is getting smaller. It's getting easier by the day for anyone to connect with anyone, especially in these times where personal contact still comes with risks.
It's exactly the case with the Kariwa members where they adopted easily to this transition in a meet and greet activity held in the district of Manitoba. Here's Brother Eric Pere for the details. With COVID-19 still spreading throughout the world, there are many things that have become a part of this new normal. Masks, hand sanitizer, traveling restrictions, limited capacities in public spaces, physical distancing, staying at home. All of these things are for our well-being, as well as for those around us. Naturally, this lack of socializing makes it difficult to meet new people. For the Kadiwa members in the districts of Manitoba and Western Europe, they did not look at these restrictions as a hindrance, but rather an opportunity. In a month of preparation, the Kadiwa officers from both districts held meetings in preparation for a meet and greet activity, in which the brethren from both districts would meet virtually to play games and to get to know one another. There were fun interactive games that allowed brethren to enjoy a bit of friendly competition, live booths that allowed them to learn the Dutch and French language, others where they learned how to make crepes and poutine, another where they learned basic keys for the piano and guitar, and discussion rooms that help engage brethren through conversation. Having this kind of activities helps a lot of brethren, of Kadiwa members, because it's a time where we can meet each other and also a time of fun. We had a lot of fun, and it's a quality time we could bond. Be able to virtually engage in conversations with brethren on the other side of the world. So I think that's what's amazing about it. All the brethren learned a lot and were happy and joyful to be able to meet new brethren despite the restrictions in place of their respective locations. They are very much thankful to our Almighty God for guiding the church administration and the executive minister, Brother Eduardo V. Manalo, for allowing activities such as this to further strengthen the brotherhood inside the Church of Christ. From Winnipeg, Manitoba, Canada, I am Brother Eric Pere for Iglesia ni Cristo News Network. It may be difficult for some to find inspiration, what with all the negative things happening in the world today. But for members of the Church of Christ, they will always have something to look forward to as the brethren figured out the goals they want to achieve this year in a goal-setting activity conducted in the District of Northwest California. Let's find out what they are in Sister Jeremy Huerta's report. Due to the rise of the pandemic all over the world, people of all ages are stuck at home and are limited in the activities they can do to change their day-to-day routines, making it difficult to stay motivated during these times. During this time of COVID, we are all in the midst of pandemic. It really is a hard time to find motivation since we are most of the time staying at home or sheltering in place. To help motivate the brethren to start the year off on a positive note, the Iglesia ni Cristo Church of Christ held a CFO Life Skills goal-setting activity. As a seminar for all ages, they showcased several tips for planning and achieving different types of goals for their daily lives. Our purpose was to encourage brethren to start the year by setting some goals. Health, fitness goals, family goals, and more importantly, Christian or faith goals. We also wanted to give them tips on how to help them achieve these goals by outlining how they can create SMART goals and how to have an action plan for tracking progress of the goals. Throughout the seminar, the brethren were led through presentations that were filled with advice on how to create, prioritize, and carry out plans for different types of goals under the themes health and fitness, family, and faith. The activity today really inspired me to manage my priorities because with college it could really get overwhelming, especially with the schoolwork, while also prioritizing my duties inside the church. But with the right mindset, I learned that we could achieve our goals just by doing one task at a time. You know, we are so busy with our schedules day in and day out. It's really important that once we set our goals, that we put time and actually execute and make it happen. In that way,
your goal can be achieved, which was also part of our seminar today. The Iglesia Ni Cristo Church of Christ continues to conduct activities like these in order to promote growth and improvement amongst the brethren even during these difficult times. You know, a lot of people have been affected due to this pandemic, but for us, Church of Christ members, we stick to our teachings that we receive during our worship services, and with these activities, it enhances even more our faith. At the end of the activity, the brethren were reminded that no matter what goals they make for themselves in this new year, what's most important is that we remember the true reason we gain success in all that we do. I personally want brethren to understand that every goal that we set for ourselves is and should align with our faith. All of that comes from God. So I want people to understand that we are Iglesia Ni Cristo even when we goal set. Because all the success would not be possible without His guidance. It's important to understand that no matter how young or how old we are, whatever our plans and goals are in life, we should always include our Almighty God. From Daly City, California, I'm Sister Jeremy Huertas for Iglesia Ni Cristo News Network. Para sa mga balitang pangkasiglahan dito sa Pilipinas, para sa iba maaaring dahil abala sa mga hanap buhay, wala ng panahon para sa ibang bagay. Ngunit sa kabila ng pagiging abala, ipinakita pa rin ng mga kabilang sa kapisan ng Kadiwa ang kanilang pagpapahalaga sa tungkulin. Mula sa distrito ng Davao West, may report si kapatid na Maybelline Taroja. Ang Davao City ay isa sa mga malalaking syudad dito sa Pilipinas. Mahigit kumulang na 2,444 square kilometers ang total land area nito. Isa sa mga naging landmarks ng syudad ay ang mga magagandang gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo. Sa araw na ito ay pupuntahan natin ang Kalinan, Davao City. Mahigit kumulang na 26 kilometers ang layo ng Kalinan area mula sa pinakasentro ng Davao City. Ang lugar na ito ay kilala sa malawak na taniman ng mga prutas tulad ng pinya, durian, saging, kakao at iba pa. Nakilala namin si kapatid na Ronnie Beter, isang masiglang may tungkulin na mula sa lokal ng Baguio na sakop ng Kalinan area. Ang ikinabubuhay ng kanilang pamilya ay ang pagbibenta ng mga prutas na galing rin sa kanilang lupain. Meron tayong durian, saka niyog, at saka yung kunting saging at kakao. Pero pinapukunan namin ng source every August or September yung durian kasi doon kami yung harvest. Yung harvesting time namin August at September. So anong ginagawa niyo doon sa mga durian na harvest nito? Minsan kasi dito sa Davao mura lang yung bintahan. Kaya susupply kami doon sa sa Davao Oriental, sa Sigaboy. Like dito sa mga tanim niyo, ano yung mga iba't ibang klase or uri ng durian? May variety po tayo na katulad ng puyat, saka basketball, meron tayong white probe, at saka yung tinatawag nila na Davao selection po. Family business po namin yung yung prutas namin, kami lang yung nag-harvest at saka nag-aalaga at saka nagbibenta. Sama ko yung mga magulang ko at saka mga kapatid. Bukod sa kanilang mga taniman ng prutas, ay ipinakita niya rin sa amin ang kanilang palaisdaan o mga fish pond. Yun po, kasi yung prutas namin, seasonal lang, like ng durian. Sa ngayon po, ang pinagpunan namin ng source of income, yung isda namin. Yung tulad ng tilapia at saka tangkat. Yung isda namin, binabay and sell namin dito lang po sa area ng Kalinan. Bagamat abala sa pang-araw-araw na paggawa, laging ipinapauna ni Karoni ang mga aktibidad sa loob ng iglesia. Ngayon po ay handa na akong pupunta sa aming lokal para dumalo sa gagawing aktibidad ng Kadiwa. Isa siya sa masiglang dumalo sa isinagawang Kadiwa Officers Workshop sa gusaling sambahan ng lokal ng Baguio na pinangunahan ng mga Kadiwa District Officers. Tuloy-tuloy po na isinasagawa natin ang ganitong aktibidad sa iba't ibang area dito po sa aming distrito.
Ang layunin po nito na ang mga may tungkulin sa kapisanang kadiwa ay mapaunlad pa ang mga kaalaman sa pagsasagawa ng mga aktibidad. Napakinggan rin nila ang lektura at pagpapayo mula sa KSKP ng Davao West, ang kapatid na Earl Jem Lacson. Ang akin pong natutunan sa workshop na amin pong ginawa ay kung paano ang mga dapat gawin sa paggawa ng isang mabuting aktibidad at ano ang mga katangian na dapat taglayin ng isang may tungkulin. Naging inspirasyon ko po ang mga katulad ko pong kadiwa. Nakikipagkaisa po ako sa lahat ng gawain. Kahit saan man nadako, malapit man o malayo, nakikita ang kasiglahan at kasabikan ng mga kapatid sa pagdalo sa iba't ibang aktibidad ng kapisanang pansambahayan. Mula po dito sa Davao City, ako po si kapatid na Maybelline Taroja para sa Iglesia ni Cristo News Network. Magbabalik pa po ang CFO News. Nagbabalik po ang CFO News. Gaano man kalayo makararating sa anumang sulok ng mundo ang pagmamalasakit ng Iglesia ni Cristo. Katulad na lamang ng lingap na pinangunahan ng Christian Employees Association o CEA sa isa sa mga bayan sa distrito ng Antique. May report si kapatid na Cherish Ariola. Bilang bahagi ng kanilang maigting na pakikipagkaisa sa mga aktibidad na inilulunsad ng pamamahala, ang mga kaanib sa Christian Employees Association o CEA ay nagsagawa ng CEA Cares lingap sa mamamayan sa Distrito Eklesyastiko ng Antique. Mula sa tanggapang pandistrito ay mahigit 15 kilometro ang nilakbay ng mga kapatid upang tunguhin ang matarik na bahagi ng tinubuan na sakop ng bayan ng Sibalom para lingapin ang mga kababayan doon at kasama na ang mga nakikinig at nagsusuri sa iglesia na bunga ng gawain ukol sa pagpapalaganap. Nagagalak po ang aming mga puso dahil nakabahagi po kami sa isinagawang aktibidad. Hindi po magiging hadlang ang aming mga hanap buhay sa pagtupad po ng aming tungkulin. Bagkus ito po ay patuloy naming gagawing inspirasyon sa mga masiglang paglilingkod sa atin pong Panginoong Diyos. Hindi nakahadlang ang layo ng lugar at maging ang panahon upang maipahayag ng mga kapatid ang walang sawang pagtulong na ginagawa kahit sa mga hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, at sa atin pong tagapag-ugnay ng mga kapisan ng pagsambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, sa patuloy po nilang paglulunsad ng mga aktibidad pangkasiglahan. Pangako po namin na patuloy po kaming tutugon sa lahat po ng mga aktibidad na kanila pong inilulunsad, lalo na po ang mas pinaigting na gawaing pagpapalaganap. Mula po rito sa Distrito Eklesyastiko ng Antique, ako po ang kapatid na Cherish Ariola para sa Iglesia ni Cristo News Network. Paggalang at pag-iingat sa mga nakatatanda ang ipinakita ng mga kabilang sa Christian Medical, Dental and Paramedical Society o CMDPS sa aktibidad na isinagawa sa distrito ng Bongabong Oriental, Mindoro. Naritong report. 2 taon na ang nakalilipas simula nang ang Christian Medical, Dental and Paramedical Society o CMDPS ay itinatag ng pamamahala. Ang kapisanang ito ay nakatulong ng malaki sa kapakanang pangkalusugan ng marami nating mga kapatid. Sa pagkakataong ito, dito sa distrito ng Bongabong Oriental, Mindoro,
Ang mga kapatid na kabilang sa tinatawag na senior citizens ang kanila namang ipinagmalasakit sa aktibidad nila na tinawag na CMDPS Cares to Senior Citizens. Bahagi ng aktibidad na ito ang blood pressure monitoring at libreng dental check-up. Sa ganitong pagkakataon ay nalalaman ng mga kapatid na senior citizens ang estado ng kanilang kalusugan at nagkakaroon sila ng karagdagang kaalaman kung paano nila aalagaan ang kanilang kalusugan. Pinayuhan din sila ng mga kapatid na nasa medical and dental field kung paano nila mapapanatiling malakas ang kanilang resistensya. Ang mahalaga ang dental check-up sa mga senior citizen upang mapayuhan sila ng mga dapat gawin tulad ng mag-toothbrush open twice a day o kaya gumamit ng fluoridate toothpaste, gumamit din ng dental floss at payuhan ang mga kapatid na huwag kumain ng matatamis na pagkain. Sinamantala rin ng mga miyembro ng CMDPS ng pagkakataong ito upang magbahagi ng personal hygiene kit at vitamins upang magamit nila sa patuloy na pag-aalaga ng kanilang sarili. Lubos naman ang pasasalamat ng mga kapatid na nakinabang sa aktibidad na ito dahil sa nakita nilang pagmamalasakit sa kanila ng pamamahala at ng mga kapisanang pansambahayan na maingatan ang kanilang kalusugan. Ako po ay nagpapasalamat at may ganitong aktibidad tayo at may pagkakataong makapagpatsikap ng aking dugo. Palagi pong nataas din ang dugo ko. Nung nalaman kong may ganitong yung aktibidad, pumunta po ako dito para magpatsikap. Nalaman ko po ang aking blood pressure. Higit sa ipinagpapasalamat ng mga kapatid na senior citizens, ang buhay at lakas na patuloy na ipinagkakaloob sa kanila ng Panginoong Diyos. Kaya naman, nangangako silang mananatili sa pagbibigay ng mabuting halimbawa sa pagtataguyod ng maalab at masiglang paglilingkod sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa Bongabong Oriental, Mindoro, ako po si kapatid na Maribel Sol para sa Iglesia ni Cristo News Network. Sa isang webinar na pinangunahan ng CMDPS na isinagawa sa distrito ng Mindoro Oriental, alamin natin ang iba't ibang sintomas ng sakit na goiter upang matutuhan ang pag-iwas at paglunas dito. Magbabalita si kapatid na Roma de Torres. Ang pagkakaroon ng tamang kaalaman sa pangangalaga sa kalusugan ay isa lamang sa mga isinusulong na aktibidad ng pamamahala para sa mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa pangunguna ng Christian Medical Dental and Paramedical Society o CMDPS dito sa Distrito Eklesyastiko ng Mindoro Oriental ay isinagawa ang webinar na dito ay tinalakay ang sakit na goiter. Napakalaking tulong po ng isinagawang aktibidad lalong-lalo na po sa kasalukuyan po nating sitwasyon. Totoo pong napakahirap magkasakit kaya ang aktibidad po na ito ay hindi lamang po sa aming nakatulong sapagkat maaari din po namin itong ibahagi sa aming pamilya maging sa amin pong mga kamag-anak. Sa kasalukuyan po na patuloy na lumalaganap ang iba't ibang uri ng mga karamdaman, ang mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo ay patuloy na nananalig at nagtitiwala sa magagawa ng ating Panginoong Diyos. Kami po ay nagpapasalamat sa ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid Eduardo B. Manalo, sa pagkasangkapan po sa kanila ng ating Panginoong Diyos ay patuloy po silang naglulunsad ng ganitong mga aktibidad sa Iglesia sa pamamagitan po ng mga kapisanang pangsambahayan upang maipaalam sa ating mga kapatid at magkaroon sila ng impormasyon kung paano nila mapangangalagaan ang kanilang mga kalusugan at gayon din po ay makaiwas sa anumang uri ng mga karamdaman. Ako po at ang lahat po ng mga kapatid dito ay nagpapasalamat po kay kapatid na Eduardo Manalo at kay kapatid na Angelo Manalo sapagkat damang-dama po namin na patuloy niyo pong pinagmamalasakitan ang amin pong buhay, hindi lang po ang buhay spiritual, pati po ang buhay pangkalusugan.
kayo po ay laging nandito upang paalala sa amin kung paano po kami at ang mga kapatid namin ay magkakatulungan upang mapangalagaan po ang aming kalusugan na gagamitin namin sa aming mga ipaglilingkod din sa ating Panginoong Diyos. Mula po dito sa Calapanes City, ako po si kapatid na Roma de Torres para sa Iglesia ni Cristo News Network. Kabilang ang mga kapatid sa distrito ng Quezon East sa mga patuloy na nagsisikap na mapagmalasakitan ang mga nasa kalagayang deaf. Katunayan, isang sign language seminar ang pinangunahan ng Christian Society for the Deaf o CSD. Ang mga detalye mula kay kapatid na Joanna Amido. Bahagi ng maraming tagumpay ng Iglesia ni Cristo ay ang patuloy na pagdami ng mga kaanib nito. Kabilang sa mga naging mapalad na makaunawa ng mga aral ng Diyos ay ang mga nasa kalagayang deaf. Dahil sa pagsisikap ng mga kapatid dito sa distrito ng Quezon East na magawa ang maayos na pakikipagkomunikasyon sa mga deaf at makatulong upang lalo silang maipagmalasakit, isinagawa ang Basic Sign Language Seminar para sa mga guro may tungkulin sa pagsamba ng kabataan, buklod, kadiwa at binhi. Ang unahan ni na kapatid na Adal Carlo Budlong at kapatid na Christian Mansion, dito ay tinalakay ang mga dapat gawin kung tayo ay makikipag-usap sa kapatid nating deaf. Gayon din, itinuro dito ang basic sign language na magagamit sa pakikipagkomunikasyon sa kanila. Natutunan ko po sa seminar na ito ang basic gestures ng sign language. Magagamit ko po ito para maintindihan ako ng mga kapatid nating deaf sa tuwing makipag-usap ako sa kanila. At kung malimutan ko naman po ang mga basic gesture, maitinuro din naman po sa amin ang alternatives na pwedeng gawin upang makausap pa rin po namin sila. Dahil po sa natutunan namin sa seminar na ito, ang tamang pakikipagkomunikasyon sa kanila, maaari na po namin silang mas mapayuhan tungkol sa pagpapakasigla, tulad ng pag mayroon po mga aktibidad pangkapisanan, maanyayahan na po namin sila dahil alam na po namin kung paano sila kakausapin. Dinaluhan ang nasabing seminar ng mga kapatid sa pamamagitan ng video conferencing sa pamamagitan ng Christian Society for the Deaf na ipaunawang muli sa mga kapatid ang halaga ng sign language at kung paano ito magagamit sa kasalukuyang kampanya ng pamamahala ukol sa pag-aalaga sa mga kapatid maging sa pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos. Nagpapasalamat tayo sa ating Panginoong Diyos na naging matagumpay po ang isinagawang seminar na ito. Malaking tulong po ito para lalo nating may pagmalasakit ang mga kapatid nating deaf. Maging sa pagtugon natin sa kampanya po ng ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo, ukol sa lalong pinaigting na gawaing pagpapalaganap. Magagamit po natin ito sa pag-aanyaya kung may mga kakilala tayong deaf. Sa ngayon, nagkaroon na po ng pagsambang may sign language dito po sa aming distrito na isang magandang simula upang marami pa tayong mga kababayan na nasa kalagayang deaf ang mahikayat po na umanib sa Iglesia ni Cristo. Mula po rito sa distrito ng Quezon East, ako po si kapatid na Joanna Maica Amido para sa Iglesia ni Cristo News Network. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Abangan nyo kami bukas sa ganito ring oras at matutunghayan nyo rin kami sa INC Radio DZM 954. Iba't ibang aktibidad ang inyo ring matutunghayan sa pag-subscribe sa ating official YouTube channel. Let us know in the comment section sa Facebook kung anong inyong pinaka-nagustuhang aktibidad. Interesado kaming malaman ang inyong kasagutan. Kaya i-like, mag-comment at i-share ang episode na ito. Abangan ang Iglesia ni Cristo News live mamayang alas 6 ng gabi dito sa INC TV. Ako po si kapatid na Ella Ronquillo at ito ang CFO News. Magandang hapon po.